So what's up mga ka-master? Pupunta nga tayo ngayon sa Honda Motors Balagtas para ipa-check up si Sharkyyy. Kasi nga na-reach na yung break-in period niya na 500 kilometers. Tinatanggal ko na nga ngayon ang kanyang motor cover. Swabing-swabe, fresh na fresh. So yun nga, for almost 2 weeks na-reach na yung 500 kilometers. Kaya tapos na ang kanyang break-in period. Ayan, lumampas na nga, 520 kilometers na nga. Tara na't makalarga. Tara, samahan niyo ako mga master. At alamin kung ano ba ang dapat gawin. Let's go. May pabaot pa si mother. On the way na tayo papuntang Honda Balagtas. Chill ride lang muna tayo mga master. Para makarating tayong safe sa ating pupuntahan. Takbong koki lang muna tayo. Sa sobrang bilis nga ng transition natin, ay nakarating na nga agad tayo sa Honda Balagtas. Ngayon nga ay papasok na tayo sa loob ng Honda. Tara, let's go! Ay, hello po! Ay sir, good morning po. Papaservice lang sana sa Honda. Ano pa? Papaservice po. Dito daw po kasi, pero sa ano ko po siya kinuha sir, sa may superbike. Ay, sa premium bikes. Sa may... sa Pablo. Change oil lang, sir. Ano po ba included dyan? Change oil lang. Sige po. Sabi po kasi pag naka 500 daw, dalhin daw dito, sir. Sa bolter. Pa? Hindi po kasama lang, sir. Bibili niyo po langis. Ah, bibili po yung langis. Sige po, sir. Papunta lang nga tayo sa mekaniko upang ipa-change oil na ang ating motor. Nilagay na nga si Sharkyyy sa machine na umaangat-angat. Pagkatapos ng palamigin ng makina, inumpisahan na ngang i-change oil ang motor. Malinis pa naman ha? Ano pa ako doon yung kapos? May banded lang? Ha? May banded ba lang? Ha? Standard yung 1,000? Hindi, after nyan, sir, puro 1,000 na. Hindi, pwede naman. Every 1,500. Bawa kayo, sakto pa yung di ba? Hindi, 5 ano yan? 520. 520? Annex mo lang kahit mga 2,000. Tatagdag lang yung 1,500, hindi 2,020. Tatagdag lang yun. Eh, pero susundin mo kasi yung, di ba, mayroong gano'ng booklet? Oo po. Ang nakalagay doon, 500 to 1,000. Tapos ang next ng 2,000, 4,000 na agad, napakalayo. Sinunod na nga buksan yung gear oil. Ah, may gear oil din yan, no? Oo. Ano yung langis tayo? Ano yun? Isang mga gear oil, ba? Opo. Ayan, dalawa yan. Saan yung sinasalinan, sir? Dito, sir. Ah, dito? Parang magkapantay lang ata. Wala rin kasi. Ha? Wala rin kasi. Tingin sa'yo. Saka yun sa Mexi lang. Isa mama. Dalawa yan eh. Susunod yung battery naman dito magpatulo. Sa ilalim. Okay, pero ano advisable dyan? Pagbago pwede naman dito kasi ano to is trainer eh. Oo, okay. Kasi yung mga dumi. May Advisable naman parehas. Pwede naman dito. Pero talaga naman yung bag yan ito. Oo. Pwede naman salit-salit lang yan. Oo. Kahit naman yung entry, di ba? Dalawa yun. Oo, dalawa. Eh, madalas sa ilalim ako talaga nagbubukas eh. Kasi pag sa entry kasi, may nakaharang dito eh. Na wire. Aalisin mo yung kable. Oo, aalisin mo. Oo, bababa mo pa. Pero, yung mga dumi niya kasi may process rain eh. Oo, sir. Kahit yung may use po, di meron dito. May spray lang meron. Meron pa. Meron pa kakaliwan, nagbukas sa dosi lang. Sa gilid naman. Yung mga entry, sa gilid yung spray na yan. Dito nga nakita kong tinagilid niya yung motor. Nung tinanong ko nga kung bakit niya tinagilid yung motor, para daw masimot yung mga natirang langis. After nga nito, sinara niya na yung labasan ng langis. Pagkatapos, binuksan niya naman yung sa kabilang side na pagsasalinan ng langis. Tapos, sinalinan niya na ng langis. Bali mga master, ang standard pala ng kailangan ng ADB ay 750 ml lang. Kaya naman, sinunod naman niyang salinan yung sa gear oil. Pagkatapos niyang salinan ng gear oil, nilinis niya na lahat
nang may mga tulo-tulo ng langis. Tapos na, basic. Pagkatapos ng ma-change oil, ay umalis na tayo. Thank you nga po pala sa Honda Balagtas branch. Thank you for your good service. So yun mga ka-master, tapos na tayo magpa-service sa Honda. All goods. Ready for ride na. Thank you for watching.